Komunista pero milyonaryo sila? Curious ka din ba? Kung strict communist country ang China, bakit sobrang daming mayamang Chinese billionaires? Di ba ang communism supposed to be about equality? Walang social classes, walang private property, everything is shared. Pero tingnan mo ang China ngayon. Ang dami nilang billionaires. Bumibili sila ng ultra-luxury penthouses sa New York, nagdadrive ng imported na Ferrari, at may hawak ng massive global tech empires. Parang may malaking glitch sa Matrix. Kaya mapapatanong ka talaga, bakit maraming mayamang Chinese kung communist sila? Dati, hindi ko rin tumagets. Inasum ko lang na unti-unting inakap ng China ang capitalism at yung pagiging communist nila is just a title na lang. But I was so wrong. Para maintindihan kung bakit may extreme wealth sa isang supposedly Marxist state, kailangan mong tingnan kung paano ba talaga nag-ooperate ang Chinese Communist Party sa loob. Kasi hindi na to tungkol sa economic ideology. Tungkol na to sa kapangyarihan. Ilang dekada ring inakala ng marami na tapos na ang era ng one-man rule sa China. May term limit sila, may peaceful transitions. Pero isang tao ang nag-reverse ng lahat ng yan. At para maintindihan mo ang mga billionaires nila, kailangan mo munang maintindihan ang nag-iisang diktador. Section 2. The Illusion of Consensus. Every 5 years, nag-organize ang Beijing ng isa sa pinaka-ingrande at pinakamahal na political theater sa buong mundo. Tinatawag itong National Party Congress. Mahigit 2,000 tao mula sa iba't ibang panig ng China ang pumupunta sa Great Hall of the People. May mga farmers, factory workers, celebrities, at kahit mga ethnic minorities na awkward na pinaparada in their traditional dress. Ang message na gustong ipadala ng gobyerno, tingnan nyo kami, represented namin ang lahat. Isa siyang giant, perfectly choreographed na spectacle. May malalaking red curtains, golden tassels, at mas matinding palakpakan kaysa sa may i-imagine mo. Behind the scenes, zero risks ang tinitik ng state. Shino-shutdown nila ang mga VPN, nilalagay sa house arrest ang mga critics, at pinapatahimik ang private businesses. Pero ito ang crazy part na na-realize ko. Despite all this showmanship, ang mismong event is completely boring. Nagbabasa lang ng mahabang speech na puno ng vague slogans ang party secretary. Walang totoong debate. And that is completely by design. Nandun lang ang mga delegates para pumalakpak at i-approve ang mga desisyon na ginawa na months prior, in secret, ng iilang elite na tao. The whole event is an illusion of consensus. Mapapaisip ka tuloy, kung peke ang pinakamalaking political event nila, sino ba talaga ang nagpapatakbo ng show? Section 3. The Political Software. Pag nanonood ka ng balita, lagi mong naririnig na tinatawag siyang President Xi Jinping. Pero heto ang isang secret na nagbago sa pananaw ko sa China. That title is mostly a lie. Sa West, yung specific title mo ang nagbibigay sa'yo ng power. Powerful si Joe Biden kasi nakaupo siya sa Oval Office bilang presidente ng US. Pero ang China, nag-ooperate on completely different political software. Ang China ay tinatawag na isang party state. Yes, nag-e-exist ang gobyerno, pero ang Chinese Communist Party ay nasa itaas nito. Ang military nga nila, hindi nagre-report sa gobyerno. Direct silang nagre-report sa party. Kaya pag bumibiyahe si Xi Jinping sa ibang bansa, ginagamit niya yung title na President. Kasi mas normal pakinggan sa atin. It makes foreign investors feel safe and confident. It deliberately obscures the radical truth kung paano talaga tumatakbo ang sistema nila. Pero ang totoong title niya, yung nagbibigay sa kanya ng absolute and unquestioned control, ay General Secretary ng Communist Party. Sa China, hindi automatic na ibibigay sa iyo ang power dahil lang may opisina ka. Kailangan mo tong aktibong ipanalo, i-consolidate aggressively, at hawakan ng mahigpit. Which brings us back sa main guy natin, si Xi Jinping, at kung paano niya na mastermind ang pinakamalaking political hijack ng 21st century. Section 4. The Long Game.
Kung tiningnan mo si Xi Jinping 30 years ago, hinding-hindi mo maiisip na siya ang magiging pinaka-powerful na Chinese leader since Mao Zedong. Si Xi ay tinatawag na isang princeling. High-ranking revolutionary fighter ang tatay niya. Aakalain mo na ibig sabihin yan easy ride na papunta sa top. Pero during the Cultural Revolution, na-purge ng malala ang pamilya niya. Pinatapon si Xi para tumira sa isang kuweba at gumawa ng intense manual labor. Eventually, nakabalik sa pabor ang mga princelings at nakakuha ng magagandang trabaho sa gobyerno. Pero, ang mga paranoid na elders sa party, ayaw nilang mag-promote ng kahit sino na mukhang fit. Ang gusto nila, mga weak at obedient managers na hindi magkukos ng gulo. Kaya, nag-play ng long game si Xi at nag-lay low ng sobra. Kumuha siya ng mga tahimik at boring na trabaho malayo sa Beijing at iniwasan ng spotlight. Dahil masyado siyang tahimik at mukhang harmless, hindi siya nakita ng mga competitors niya na parating. By the time na maabot niya ang absolute apex of power noong 2012, halos ubos na ang mga kalaban niya. At nang makaupo na siya sa driver's seat, hindi na nakipagplastikan si Xi. Nag-launch siya agad ng massive anti-corruption campaign. Pero, hindi lang ito para linisin ng gobyerno. Ito yung absolute perfect excuse para i-purge isa-isa ang lahat ng political rivals na nakaharang sa daan niya. Section 5. The Ultimate Kill Switch. So, kung ang buong system na to ay completely rigged para sa ruthless, one-party political control, paano mo i-explain yung sobrang yaman nila? Ito yung ultimate twist at ang final answer sa tanong natin. Bakit maraming mayamang Chinese kung communist sila? Ang katotohanan na na-realize ko, wala talagang pakialam ang Chinese Communist Party kung yumaman ka man. Hindi na sila strictly communist in the old school economic sense. Obsessed na lang sila sa iisang bagay. Absolute control. During the reform era, na-realize ng mga leaders na para mag-survive, kailangan desperately ng bansa ng pera. Kaya binuksan nila ang pinto para sa capitalism, hinayaan ng mga entrepreneurs na mag-build ng massive empires at global supply chains. Allowed kang maging billionaire sa modern China. Pero may isang invisible at unbreakable rule. Ang yaman mo ay nakalis lang sa'yo mula sa party. The moment na makalimutan ito ng isang billionaire o maging masyado siyang influential, the party aggressively steps in. Tingnan mo na lang ang nangyari kay Jack Ma. Pwede mong makuha ang pera, ang mga mansyon at ang mga magagarang kotse. Pero ang party ang may hawak ng ultimate kill switch. Mayaman ka kasi pinayagan ka nila. Kung ma-feel nila na threatened sila, babawiin nila yan sa'yo in a heartbeat. Ang capitalism dito ay hindi kabaliktaran ng communism. It's just another tool para masigurado na ang party pa rin ang laging nasa itaas.